man ako, ikaw ang Diyos ko. Anak kong mga takna, alam sa iyo, anak ako. Bulit man ako, anak ko nagdudumot, pati naman liwat, ang sa ako nagdudumot. Basit ka mo makasabot, na walay ako makaagi, sinisala sila sa inyo. Iya ginpakita si Jesus, nagtulong-tulungan sa mga tulong, o pinaduan singkulak na panatuan. Sinmerin sa ira si Pilato. Kita ang inyong tao. Pagkita na sa mga pati o surugon, sinmerin sila. Igraysan sa cross, Sinmerin si Pilato. kamo ang pagraysan sa iya sa cross, kay waray ko hinakian na sala, nila sa inyo. Pinatuan ang mga huli. Kaya na namon balaod, kung sumala sa namon balaod, kinahanglan mamatay siya, kay napakanak sa Diyos. Makabatid na ipinatos ni mga pulo na hadlokod siya. Dinaliwan siya ng kusapanan o nagpakirna kay Jesus. Hindi kang kabutihin, Kundi si Jesus, walay umatun sa iya. Singali si Pilato. dili ka nabaton sa akon. Dili ka ba maalang na may adapog gahon, sing pagraysan sa imo, o pagtalwas sa imo, Pinmatol si Jesus. waray nagahon sa akon. Labo ko lihatag sigo, tikam sa pagkakas. Sangit at tulang dito sa ako, habang may damag ako. Itang si Cristo, hali sa mga huli. Kailangan na mga huli nagpakabasa sini ang surat. Tungkol kay David na inaysa ng kalisod, hiranilan sa punto o sinulat sa Hebreo, Griego o Latin. At mga kapatinan, sinurin kan Pilato. Ayaw isurat hati sa mga hudi. Kundi nagsugat siya, si ako ang hati sa mga hudi. Pinmatol si Pilato. Ang nahisurat. Kahubang paglaysa ng siya sa cross, ikuha sa mga sundalo ang iyang panakon, kung ira itabas sa pagkabahin, kung imalumagod nila. Inupod nila pagkong ang tunika na bayo, mawaray ng ilan. Sakit sinurin sila sa ilang ahaw, Ayaw kapagisiya, hindi natungga, kundi pagripa kita. Pinasili na tuman ang santos na surat na nagsili, ginpaimbagin ng panakon o nanakon tunika, ira ginripahan. Hibuhat ini sa mga sundalo. Nagalas sa kilang sa krus, nagpito kanila ni Jesus, o ganiya bukto. O ang bukto sa tiya Heroy, si Maria Cuyuki, o si Maria Magdalena. Makasutong ni Jesus sa tiya Heroy, o sa tiya Pinutan, kay nilihukmak na ulong siya sa tiya Heroy. Ini ang tiwala. Si Maria sa tiya Pinutan, Ini ikap sa tumatanda, itaras sa pinunan ng Galilea, nagto sa tiya balay. Kahuman si Jesus para na matatapos ng kakanan, basi magkuha ng mga pulong sa Santos na Surat, si Mary. Inuuhaw ako. Ang aga dito harapin sa cross, sa iyong nasulutan si Pino. Kahuman na kabutang yung si Pino ng Sungha, inulatang vina sa iya bapa. Pagkatilaw na Jesus sa Pino, si Mary. Tapos, sa iya pagtuko,
Sugod na sila sa mga nakulang at natin. Makitan sa nagran ang mga ikaman